karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad, karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. And of course, announcement natin dyan sa mga nandiyan sa area ng Vera Catanduanes, magkakaroon po ng gagawing free health consultation dyan sa NAB Wellness Center in Vera Catanduanes by Saturday. That will be March 22, 9 a.m. to 4 p.m. Take advantage po mga taga Vera Catanduanes. Hello kay Ma'am Arlene Jacob. Yan. And of course, dyan mapapakinggan din tayo dyan sa area ng Masbate. Yan. May schedule tayo ng free health consultation on March 28. March 28, 9 a.m. to 4 p.m. Friday po yan. Mga taga Masbate, take advantage dahil darating po ang inyong lingkod. Oo, so supportan ko uli ang center natin dyan sa area ng Masbate. At lumipat po pala sila. Lumipat na po ang CMD Center sa Masbate na sa second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, atop Fast Cash. Yan. Katabi lang nung dating, yung katabing building nung dati nating CMD Center. Kita-kits tayo, mga taga Masbate. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. With our products, marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save natin sa operasyon. So ano pa po ang iniintay natin, ha? Visit CMD Centers, okay? So kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad, karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad, karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo mag-message sa CMD Bicol. Kung may mga latest laboratory results, pwede nyo po picturean, send to CMD Bicol. Okay? So, calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay may mga iniinom ng gamot, pero ramdam nyo, andyan pa rin ang iyong mga sakit. O yan, baka kailangan nyo ang ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Yan. May mga nagtatanong, ma'am, sa mga products nyo ba, alin ba ang pinakamaganda dyan? Lahat, syempre yan maganda at lahat yan ay tutulong para tayo po ay ma-rejuvenate the natural way. Hindi yung, di ba, umiinom ka na ng mga synthetic drugs, pero maintain pa rin ang sakit mo, andyan pa rin. Kaya may mga tao tayo na nag-umpisa sa isang gamot, later on, 2 na, naging 6 na, pero ang sakit nandyan pa rin. Pero dito sa atin, unti-unti, kayo po ay marirejuvenate at saka ma-experience na talaga ang masarap na buhay na walang bit-bit na karamdaman. And also pala po nang promote ko tong isang product natin, ang ating CR Juice. Ang dami pala ngayon, hindi na regular magdumi. Ay nako, pag di ka na regular magdumi, delikado ka magkaroon ng colon cancer. Opo, delikado yan magkaroon ng colon cancer. Kaya kailangan maging malinis ang mga colon natin. Ang iba, colon cancer, colorectal cancer, may mga, ano ba yan? Almoranas. O, di ba? Kasi hindi pala kayo regular magdumi. Wala na, solve na po ang iyong problema. Mag-CR Juice. Magsi-CR ka talaga. And syempre, sa mga tao, mga mahilig magkape na katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, panahon na, palitan na po ng ating HCI coffee. And this is an alkaline coffee because of the minerals. May kasama po siyang minerals, kaya alkaline po siya. Yan, napakasarap na kape.
Oo, available yan sa mga CMD centers and active distributors. Pero ngayon as usual, meron ulit tayo ditong kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan ng ating product? O yan, pwede ba yan sa may mga kidney stone? Ay nako, kidney stone and gallstone sa atin po hindi kailangan ang operasyon. Kayang ilabas, basta kailangan lang maagapan. So ito, pakinggan natin ang kanyang kwento. Okay, nandito po kami ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte para sa gagawin namin na health symposium. At tuturuan namin yung mga taong naririto paano pangangalagaan ang kanilang mga kalusugan. At meron ako dito sa aking tabi, napakaganda po ng kanyang kwento paano siya natulungan ng ating product. Madam, kailangan ko yung pangalan mo, edad at taga saan po kayo? Ako po si Almariati. Ang edad ko po ay 55. Taga saan po? Taga Kapalonga, Kapalonga, Katyuan. Barangay Katyuan. Ba't ka napunta dito sa CMD? Ano yun, nagkaroon ka ng health problem at anong mga health problem po yun? Nagkaroon po ako ng UTI. Tapos sa pamamagitan po ng UTI, yung aking pong bato sa aking kidney ay lumabas po dahil sa pag-inom ko po ng CMD. Natulungan ka ng ating CMD. Pero, bago mo nalaman ito, ikaw ba, nang dahil doon sa yung UTI at kidney stone, ikaw ba napasok na ng ospital? Lagi na po akong nakakapasok ng hospital dahil po sa sakit kong UTI. Mga ilan na yun? Mga beses? 3 beses o 4 yata po yun. Bakit? Anong naramdaman mo pag talagang sobrang sakit, hindi mo kayang tiisin? Hindi ko po kayang tiisin yung sakit. Nung napapasok ka sa hospital, anong recommendation sa'yo ng doktor? Uoperahan daw po. Ba't hindi ka po nagpa-opera? Kasi po, lumabas po yung bato sa akin. Oo. Nakapagpalabas yung iniinom mo bang gamot sa hospital o yung CMD natin? Yung pong CMD pong ginagamit. So ibig sabihin, 3 beses ka na munang na-confine, pero pabalik-balik. Ilang taon mo nang tinitiis yun na UTI na yan sa kidney stone? Mga 4 na taon na po. 4 na taon. Sobrang masakit ba? Masakit po talaga, hindi ko po kaya. Okay. So, paano mo nalaman about sa CMD? Ay nirekomenda po ako ng aking sister na si Imelda Ropo po. Na gumamit ako ng CMD. At maganda nga po sa katawan. Sa totoo lang po talaga pong malakas sa katawan ng CMD. Dahil na-experience ko po talaga. Oo. Ilang drops po ininom nyo, ma'am? Ano lang po, 30 drops once a day. Mababa nga lang yun. Mababa nga po. Mababa, 30 drops isang beses lang sa isang araw? Hindi po Sa isang tasa po, 10 drops. Ay 3 times a day po akong umiinom ng tubig. Okay. So, paano mo nalaman na nailabas mo yung mga kidney stone mo? Nakikita ko po. Nakikita mo? Opo. Marami ba? Marami po, ma'am. Yung pong kauna-unahan na lumabas, talaga pong malaki. Para siyang malaki pa sa butil ng mais. Grabe, no? Totoo po yun. Tapos nung pong mga ilang unti-unti po siyang lumalabas. Pero sa ngayon po, hindi ko na po masyadong nararamdaman yung sakit ng aking tagiliran. So aside aside ng UTI mo sa yung kidney stone, may iba ka pang health problem na natulungan? Bali po parang lang po, malakas sa katawan. Malakas. Opo. Kumusta sa pagtulog po? Okay naman po sa pagtulog. Sa family nyo, may iba pa po na nakagamit ng product? Wala na po. Ako Ikaw lang? Opo. Ano ka, first time ka mag-attend ng symposium ngayon? First time po. Buti nandito ka. So ito po mapapakinggan sa radio station, iba-ibang radio station yan, para maka-inspire tayo sa mga taong may mga health problem. Anong message na mabibigay mo sa mga makakapakinig sa'yo? Ang may bibigay kong payo po sa kanila ay magpatuloy po silang gumamit ng CMD dahil ito po talaga yung mabisa at maganda po sa katawan. Ma'am, anong pangalan uli at taga saan? Alma Ariati po, Barangay Katyuan.
Ayun, sa mga listeners natin, actually sa atin, ang kidney stone and gallstone, simple lang po yan. Meron tayong procedure paano mailabas yan using our HCI Power Trio. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. Kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Pero sa ngayon may i-air ako dito isang kwento ng kagalingan. Actually ito sa isa sa natulungan. Talaga sobra natulungan sila ng ating product. Pakinggan na lang po natin. Okay, may bisita ako dito sa aking CMD office, Legazpi. Nagulat ako, hindi ko talaga siya nakilala kasi bumata at gumanda, sumigla yung katawan niya at kuminis. Oo, ano yung naging sekreto? Kasi naalala ko nung matagal na, 9 years ago, nag-testimony siya na grabe yung problema, paiyak-iyak pa nga dahil doon sa asawa niya na akala niya wala ng pag-asa. Grabe yung pinagdaanan na nagkaroon ng tubig sa baga, marami ng pinagdaanan at siya na nga daw yung nagtatrabaho sa UMA. Pero ngayon, eto, bumili uli ng volume ng CMD. Hindi ko nakilala kasi bumata. Yun na nga, gumanda, kuminis, masigla. Siya si Ma'am Delia Mangampo. Yung dati na po na napakinggan natin na testimony. O ano yun, nagulat ako sa iyo, ma'am. Kaya, ano yung sekreto ngayon? Ba't parang blooming ka talaga? Oo. Ayan, anong ginagawa nyo sa buhay nyo araw-araw nung nakilala mo yung ating CMD? Nung nakilala ko ang CMD, nagsimula na kaming bumili at saka araw-araw kaming umiinom ng CMD, pati ang asawa ko. Kaya ngayon na dahil sa paggamit namin ng produkto ng HCI, maraming nagugulat sa amin kasi lalo na yung asawa ko dati sakitin pero ngayon hindi na. Pag nakikita siya ng dati niya makikilala, nagugulat kasi bakit imbis na patanda ngayon bumata. Kasi dahil nga sa iniinom namin na CMD. Oo, pero yan talaga blooming na blooming ka. Oo, yan pala ang sekreto sa mga listeners natin. Pag nagtatake kayo ng CMD talaga, nare-restore yung health natin. At totoo yun, na pwede mong maramdaman yung 15 years younger, kaya masigla ka ngayon. Hindi ko ma-imagine yun, yung iniiyak mo na, yung ikaw na yung nagtatrabaho sa UMA. Nag-aararo ka ba nun? Nagagawa ng sa buwagan. So, ng punla, ma'am? 4 na sakong punla ng palay. Ako ang gumagawa nun? Opo, alos umiiyak ako doon sa UMA. Tapos, minsan nga, yung nagaparaspas baga, ma'am. Ang gawa ko noon, para hindi ako makilala, nagasuot ako ng panlalaking pantalon, naka-jacket. Kaya para hindi ako makilala ng mga kakilala ng asawa ko kasi nahiya nga ako kasi ako ang gumagawa ng gawain ng asawa ko noon. May sakit. No, oo nga ma'am, dahil may sakit. Kaya minsan may lumapit sa akin, sabi, tinawag ako, Padi. Padi, yung mataas na baga ang araw, nandyan ka pa. Tapos, nung tumingin ako, nagulat kasi hindi naman si Padi niya, ako ang gumagawa nga noon. Yan na baliktad ngayon. Ay, nag-ano ka pa rin sa UMA ngayon? Hindi na, pati yung asawa ko hindi na. Pinapatrabaho na lang namin. Nag-ano na lang siya, nagapasada paggabi, tapos pag minsan may nagapamasahe, nagahilot. May mga masakit sa katawan, tapos yung may mga pilay, yun ang trabaho ng asawa ko. So, iyan, napakagandang pangyayari. Kaya natuwa ako talaga na nakita kita ngayon. Sobrang masigla ka talaga. Ayan ang nagagawa ng ating CMD. Pangalan mo uli? Delia Mangampo. Nagiging masigla ang katawan kapag gumagamit ng CMD. Kaya yung mga
kabarangay ko, mga kapit barangay. Saan yan? Punta kayo sa amin sa Purok Uno, Gabawan, Daraga, Albay. Laging mayroon akong stock ng CMD. Maraming maingit sa'yo niyan dahil gumanda ka lalo. Ayan. Higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos. Binibigyan kami ng talino para piliin ang produktong ito na CMD. Ayan, salamat po, ma. Ayan, di ba? Dati paiyak-iyak yan sa akin kasi akala niya wala nang pag-asa yung kanyang asawa pero ngayon na-rejuvenate yung mag-asawa mismo. Sila mismo ang gumagamit. Hello kay Ma'am Cecil Diezmo at itong teka muna, bakit may tumatawag? Wag muna kayong tatawag. Oo. Anyway, tumawag na lang uli yan mamaya. Yan. Sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And of course, bakit kaya itong, wait lang ha, sagutin ko itong yan wait lang. Hello? Sir, can you call back in 15 minutes? I'm just having a radio program. Right now I'm having a radio program. 15 minutes, sir. Thank you. Okay. Yan. So anyway, parang may intermission. Itong may nagtatanong sa akin tungkol diyan sa problema niya sa heart. Medyo nawala dito yung mo, sir. Pwedeng i-communicate mo na lang sa akin uli o kaya kung meron kang latest laboratory result, picturean, send to CMD Bicol para mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problems. Yan na problema sa puso, okay? So, ang bilis ng ating oras. Ang bilis ng ating oras. Dito na muna tayo sa ating mga CMD centers and active distributors. Diyan sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391. Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Giriba, Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Okay. And of course, dyan sa andyan din si Ma'am Jocelyn Belien, kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Okay? Hello kay Sir Dindo Hernandez. Yan. Oo. Dito na muna tayo. Hanapin ko lang yung mga iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Ayan, pakinggan po natin ito para let's talk ang iyong lingkod. Okay? So, dito pakinggan po natin saan kayo pwedeng pumunta para sa mga pangangailangan nyo and proper health guidance regarding your health problems. Ito, pakinggan po natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane,
Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane. Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Korea Abais at Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santo at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Si Amri Santo at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuahan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Ayan, Sir Jory Icaro, pwede i-refer kita sa CMD Bicol, ha? Para mas doon magaguide ka kung paano i-manage yung problema mo sa puso. CMD Bicol, dahil si Nurse Earl po ang taga-sagot dyan, ha? Kung may latest laboratory result, pakisend po sa kanya, okay? Thank you po. Ayan, dito na tayo sa Catanduanes. Andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes, Helen Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro, Birac, Catanduanes. Meron tayong NAB Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station, Astor Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. At sa Masbate, CMD Center, now NAB Wellness Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, at Fast Cash. O mga taga Masbate, andyan ang inyong lingkod. Kita-kits tayo. Oo, meron tayong schedule ng free health consultation on March 28. March 28 ay Friday po yan. 9 a.m. to 4 p.m. Take advantage po, mga taga Masbate. Halay kay Ma'am Lani Bartolata, okay? Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Juvie Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generic sa Almero Street, Ibingay, Masbate, in front, Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sa Sorsogon, andyan si Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Ma'am Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Meron din yan si Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon, sa 1st District of Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Centerpoint Building, atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biescas, si Ambistaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. Si Ambi Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Okay. At syempre, yung aking center sa Legazpi City, second floor. Hanapin lang, CMD Center, now NAB Wellness Center. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin,
Purok 1A, Galicia, Rapu-Rapu, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapu-Rapu, Emilia Lianeta, Mancao, Rapu-Rapu, Rafael Esquilador, Morocco-Borocan, Rapu-Rapu. Okay? Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapu-Rapu, Sadas Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito. Josephine Racho, Balinad, Daraga Albay. Andyan din si Ma'am Teresita Red Liguan, Rapo-Rapo. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay. In front, Anislag Church. Sadel's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Si Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga Albay. Mileti Roy, Barangay 22, Binanuahan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay. Cindy Toledo, Icardo. Odel's Store, Bangkirohan, Legazpi. Of course, sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, Boardwalk Service Center Market Site, UWAS. CMD Office, 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basud, Pulangi, at may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Albay. Andyan si Mr. Hill Rijalde. So 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. So ayan po, ubos na yung ating oras. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako ulit si Ma'am Melinda Wee. Iwan ko sa inyo ang aking text hotline 0939-904-0717 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, kung gusto niyo magtanong, pwede kayong mag-diretso na sa CMDB call. Dahil si Nurse Al naman po ang taga-sagot diyan. Kaya sa'yo, Sir Jory Icaro, doon ka sa CMDB call para mas mag-guide ka ng maigi, okay? So yan, ubos yung ating oras. Maraming salamat. Have a blessed day. Bye-bye po sa inyong lahat.